tayo na't ating alamin kung ano ang e-learning for agriculture and fisheries. Ang e-learning for agriculture and fisheries ay isang major component ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute o DAATI e-extension program na nagbibigay alternatibo sa tradisyonal na serbisyong ekstensyon sa pagsasaka, pangingisda, maging sa sektor ng natural resources sa pamamagitan ng ICT o Information and Communication Technology. Paano magrehistro sa e-learning? Bumisita sa e-extension site na e-extension.gov.ph at i-click lamang ang e-learning component. I-click ang Create New Account link. Sagutan ang account registration form. Makakatanggap ka ng mensahe sa email para sa kumpirmasyon ng inyong account. At pwede ka na mag-login gamit ang inyong account. Bilang e-learners, makaka-enroll ka na sa iba't ibang kurso patungkol sa agrikultura at pangingisda. Pangalawa, maaari ka rin makadownload na ng digital learning resources o TechnoKits. At makakapanood ka pa ng mga video clips. Maaari ka na rin makisali sa iba't ibang diskusyon at forum online. Ako po si Kuya Chan, yan ang ating alamin. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang... Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos marhain aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatikabo, makabuluhan at mahalagang talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito sa probinsya ng Camarines Norte. The Gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pakikipagtulungan natin sa Camarines Norte, Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga naman. Isang oras po tayo magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. Okay? At sabay-sabay na matututo sa pamamarang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang buhay at araw sa ating mga tagapakinig at mga enrollees ng Bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Vinsons. Ngayong pa lang po ay kami taus-puso ng nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Survey Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa FB page din ng nabanggit na partner radio station natin dito sa probinsya ng Camarines Norte, ang DWEN 100.5 Cool Radio. Okay, so ngayong araw po ay makakasama na natin muli upang talakayin ang paksang bago na po ito panibagong paksa about sa producing organic concoctions and extracts. Okay? So syempre makakasama pa rin po natin parang resident natin, parang resource person dito sa organic agriculture, ang napakasipag na TESD Specialist 2 ng TESDA Region 5, Miss Emily V. Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Emily. Magandang umaga po sa lahat, lalong-lalo na sa ating masisipag at matsatsagang
farmer enrollee ng School on the Air on Organic Agriculture. So ngayon po tayo po ay nasa pangalawang module na under po ng core competency. So yung una po yung produce organic fertilizer. So natapos na po yun, ngayon po ay dito na po tayo sa produce organic concoctions and extracts. So alam ko po familiar ito sa inyo. So ang competency pong ito ay may sinasabi po na descriptor. So sabi nga po, this unit covers the knowledge, skills and attitude required to produce organic concoctions and extracts for own farm consumptions and not for commercial purposes or selling. So ibig sabihin po, kailangan nating binubuo po itong competency na ito na may matutunan tayo, lalo na po sa paggawa ng concoction. Saan ang pakinabang? Siyempre po sa ating mga sariling farm. Pero may malinaw po sinasabi dito, hindi daw po ito para sa commercial purposes o hindi siya pambenta. So may inaasahan po yung sinasabi nating learning outcome. So tatlo po siya, prepare for the production of various concoction, process concoction, saka po yung package concoction. So ibig sabihin, pag-aaralan po natin dito yung mga paghahanda para makapagawa ng concoction at yung procedure mismo, yung pamamaraan, proseso sa paggawa ng concoction at yung pong packaging. Saan ba dapat siya inilalagay? Ano mga dapat tandaan pag siya ay inilalagay sa storage storage equipment or kung ano man ba sa container niya. So paano po, ano mga dapat nakalagay na label doon, ano mga dapat tandaan. So yun po ang magiging daloy ng ating pag-uusap ngayon. So saan ba nag-umpisa ang concoction? Ito po ay nag-umpisa, natatandaan ko pa, bago po pumasok yung organic agriculture production in situ. Ito po ay naipakilala na yung natural farming na sinasabi, natural na pagsasaka. So ito po ay na-develop ni Dr. Tero Higa, isa pong Hapones. So ang focus o yung atensyon na binigyang diin niya ay yung paggamit po ng mga effective microorganism or EM. So siya po ang nakapag-develop niyan. Ibig sabihin po, ang focus ng na-develop ni Dr. Tero Higa ay yung kalikasan, yung batas ng kalikasan na ibig sabihin, kalikasan niya, so kailangan mong pangalagaan. Kung pinapakinabangan mo siya, kailangan mong ibalik yung pakinabang na ibinibigay niya. So yung natural, yung paggamit ng effective microorganism, so yung pong mga itinuro na techniques ni Dr. Tero Higa, naka-focus po siya doon sa paggamit ng mga indigenous and beneficial microorganisms. Na sabi nga po, yan ay nakukuha doon, natural na nakukuha sa paligid. So makikita na saan po ba yan nakukuha? Sabi nga po natin doon sa mga nabubulok na mga basura na natural. So it enhances the proliferation of IMOs in order to effectively utilize available nutrients. So mas pinatitingkad or mas pinopromote, mas pinapadami niya po yung paglikha o yung pagdami ng mga beneficial microorganism po para lalong maging available or mas magamit, mapakinabangan po yung mga sustansyang pwede nilang ibigay. So ano daw po si benefits ng concoction? So ang benefit niya po ay hindi lang sa halaman, yung benepisyo niya. So, ang pinakauna pong nakikinabang niyan ay ang lupa. So, sabi nga po, ang pinaka-focus ng organic po ay yung pangalagaan ng lupa. Kaya nga po ito na yung isinusulong ng Department of Agriculture or kahit po mga pribadong organisasyon
yung advocacy po nila is sa organic agriculture na. So, ibig sabihin po, nakikita na kailangan muling buhayin po yung sigla ng lupa. So, ito na po, isa sa pamamaraan para muling ibalik po yung ganda ng lupa, ito pong paggamit ng concoction. So, ibig sabihin pa, yung mga mahirap na makuha ng mga sustansya ngayon ay ibinabalik natin yung kondisyon ng lupa, magandang kondisyon, kaya yung mga importanteng sustansya niya, nagiging available na uli. At maliban po dun sa sustansya na muling ibinibigay sa paggamit ng concoction, nabibenepisyohan din po yung ibang mga organismo o kaya microorganism na nandun po sa lupa. So kasama po sa mga organismo na nakikinabang uli, yung mga bulate po. So yun, nakakatulong din sila. At yung mga beneficial microorganism na nandoon pa, pwede pong may beneficial microorganism na bacteria, may fungus po. So yun, nakikinabang na din po sila dahil po sa muling pag-ayos ng lupa. So isa pa po, ang kagandahan po ng paggamit ng concoction, and syempre dahil pinaganda mo yung lupa, muli mong ibinalik yung sigla, yung taba niya. So ang end beneficiary daw niyan doon sa syempre si halaman. Pero ang pinaka end beneficiary po pag mataba ang halaman, healthy, ang malusog ang halaman, ito syempre tayong kumakain po or nakikinabang niyan. So, mas maganda daw po yung paglaki ng mga halaman dahil po wala nang chemical, wala nang halong chemical at natural nga lamang ang ginagamit natin. So, yun po, kung nagkakaroon man po ng pag-atake ng mga peste, so napapakinabangan din po natin yung concoction dahil po nagagamit natin yung mga makukuha natin sa paligid, kagaya ng madrikakaw or kakawate, yung makabuhay, yung sili, yung bawang. So, sila po yung mga ilan sa halimbawa na pwede natin gamitin bilang pestisidyo, natural na pestisidyo. So, ang concoction po, kung bakit siya na po yung isinusulong ngayon na gamitin kasi siya po yung ginagamit natin na pamalit sa mga synthetic fertilizer, sa mga pestisidyo, sa mga, sabi nga niyan, yung mga growth enhancers, yung mga nagpapabilis ng paglaki ng halaman. And of course po, siya din po yung nagsisilbing pamalit din po para mas lalo pong maging malusog po or ligtas ang mga kinakain natin na hayop. Saka syempre halaman. So yun po, kaya nga sa hayop po ginagamit siya na taste enhancer. Pwede din po siyang pangtanggal ng bulate, pampasigla ng panlasa. So, yun po, pampagana. Yun ang pinakaano sa mga animal, sa mga hayop. Pag sa tanim naman, so sila yung pamalit doon sa ginagamit natin na complete, ginagamit na urea, ginagamit na muriate of potash, at iba pang synthetic fertilizer. So, paano siya ginagawa ang concoction? So, yan po ay ginagawa through fermentation o yung mas sa Tagalog po ay yung tinatawag nating pagbuburo, na mas ang nag-i-enhance po sa kanya, ang tumutulong para maburo ng maayos yung mga materyales o yung mga sangkap ay yung mga beneficial microorganism. So, ano-ano po ba yung mga concoctions, mga organic concoctions and extracts? So, marami po yan. Nandito po si IMO o yung indigenous microorganism. Nandito din naman po si fermented plant juice. Meron din pong fermented fruit juice. Meron pong fish amino acid.
Meron din po yung tinatawag na lactic acid bacteria serum or LABS. So, ang LABS po ay merong formulation 1 at meron po siyang formulation 2. Meron din po yung Calfos o yung calcium phosphate. So, yun po yung ilan po sa mga concoctions na ginagawa. At sa organic agriculture production in situ po, ito po yung madalas na ipinapagawa sa training at sa assessment. So, unahin po natin si indigenous microorganism o yung IMO. So, ang IMO po, una, syempre kailangan mong ihanda ang mga gamit, yung mga materyales. So, ano ba yung mga raw materials na kailangan po para sa IMO? So, pwede, ang isasabihin ko po dito, yung mga pwede nyo na pong gawin, kaya may mga malinaw na timbang na siya. So, halimbawa, 1 kilong cooked rice or lutong kanin. So, mas maganda nga daw po ditong gamitin na yung organic rice. Tapos, 2 kilong molasses. So, pwede din naman pong gumamit ng asukal. Pwedeng brown sugar. Ang problema kasi kung gagamitin natin yung muscovado, medyo mahal. So, okay na po yung brown sugar kung walang molasses. Kasi minsan po, nagkakaubusan sa molasses. Dahil sa, ibig sabihin, pag nagkakaubusan ng molasses, madami na po ang pumapasok po sa organikong pagsasaka, madami na po ang gumagawa ng concoction. So, syempre po, maliban doon, syempre po yung mga ginagamit sa pagsasaingan, yung kawayan. So, marami po, plastic, tapos yung panali, pentel pen, Manila paper. So, yun po ang ano. And of course, yung PPE po, kailangan din. Ano ba ang PPE? Bago po tayo tumuloy pala dun sa IMO, isiguro muna yung mga materyales na kakailanganin. Yung sa gagawa ng concoction, yung pong proper PPE, kailangan po may hairnet. Bakit? Anong gamit niya? Para po masiguro na walang mahuhulog na buhok sa ginagawa. Walang hindi makakasagabal sa nakikita natin sa ginagawa. Pwede kasi makaharang sa mata. So, yun po. And kailangan po may gloves. Yung plastic po, mas maganda. So, o kaya yung rubber po, pure rubber. So, para medyo mas mahaba kasi yung rubber gloves. Tapos, face mask. Kasi habang ginagawa mo yan, hindi, kung magsasalita ka man, halimbawa, para maiwasan po kung ano man na maging problema habang nagsasalita ka, tapos may kailangan kang gawin na concoction. So, yun po, pagka ready na po, tapos yung mga materyales po sa paggawa ng concoction, yung nabanggit ko nga po, halimbawa, pwede yung kawayan na, ano ba ang Tagalog? Yung binaak po na kawayan, actually, hindi po siya baak talaga, kundi yung hanggang sa internode niya lang po, magkabilang internode po, yung parang yung sa patukaan sa manok, pwede pong ganun ang itsura niya. O kaya po yung jar. So, yun po, pwede po siyang gamitin or paglagyan nung nalutong kanin. Tapos yun po, pag yun po ay pakasain po nun, so sabi nga po, lutuin siya ng normal, hindi naman siya basang-basa o hindi naman siya kulang na kulang sa tubig o yung dry at medyo may matigas. So, kailangan mong kunin po yung kanin na gumamit ka po ng yung kutsara na made of bamboo or kahoy, yung tinatawag na wooden ladle. Tapos ilagay po doon sa bamboo o kaya sa jar po yung nilutong kanin. Mga 1/4 lang, kahit 1/4 lang po. Tapos takpan po siya ng 2 layer ng Manila paper. Tapos pagkatakip po or pagkabalot doon sa bamboo o kaya sa jar, doon sa bunganga,
So, lagyan po ng plastic and talian po ng rubber band at lagyan po ng label na yung pangalan po ng concoction kung IMO siya. Tapos, date of production, date of harvest. So, yun po. Tapos, pag nailagay na po yan, then itago na po natin, ilagay na po natin sa bamboo forest. Bakit kaya sa bamboo forest? Kasi po mas malamig po ang temperatura sa bahagi na may mga kawayan. So bakit po kailangan pambalutin sa plastic? Para po kung umulan man, hindi siya pasukin ng ulan. So para masiguro po na mag-ano nga siya, yung may mabuo or may mabuhay na mga microorganism doon po sa itinabi natin na kanin. Tapos pagkatapos po ng 3 to 5 days, i-collect na, pwede na po natin kolektahin. So, tingnan po natin kung may mga amag na. So, ang amag po na dapat makita natin ay kulay puti. So, pag maitim po yung amag, tanggalin po. So, kailangan po maputi yung amag na lalabas kasi yun po yung sabi nga, particular or strain ng amag na kakailanganin natin. Then, timbangin po yung nakolekta na amag. Tapos, kung gaano siya kadami, kailangan po sundin yung 1:1 na ratio. Ibig sabihin, kung ang timbang niya ay kalahating kilo, so ang idadagdag po natin na molasses ay kalahating kilo din yung ihalo. So, ilalagay po natin siya sa container, yung tinimbang na kanin na may amag, tapos po yung molasses, so tigkalahating kilo, tapos po siguruhin po na yung container po o lalagyan ay malinis. Tapos po pag nailagay na siya, kung nagkataon na medyo kumalat po yung isinalin natin na molasses, punasan lang po ng malinis na tela. Tapos po takpan po siya ng 2 layer uli ng Manila paper and lagyan uli po ng label. Kailangan po siyang buruhin or i-ferment ng 1 linggo. So pagkatapos po ng 1 linggo, tingnan po yung ating ibinuro, tapos isalin po siya sa container. Then yun po, ang ginagawa po dyan, pag isinalin mo po siya, kailangan mo pong salain. Kasi ang kailangan mo doon yung nabuo niya na, kumbaga malinaw na halo na nung molasses saka nung amag. So, isasalin po siya sa isang container. Tapos, kailangan po medyo, hindi gaanong mahigpit yung pagkakasara ng takip ng container. Ang ginagawa po ng iba, mahigpit yung pagkakatakip, pero binubutasan po ng maliit yung takip para magkaroon pa rin po ng yung daanan ng hangin. Kasi po, dahil nasa period po siya ng fermentation, medyo hindi po pwedeng saradong-sarado siya, baka kasi pumutok. So yun po, after a week, 1 linggo na naman, pwede na po siyang gamitin. So yung IMO po ay pwede nang magamit. So yun po anong gamit ng IMO. So sabi po sa halaman, mas mapapatibay po yung immune system ng halaman. Sa hayop naman po, ganun din po. Mas mapapatibay yung immune system ng hayop. So, ibig sabihin po doon sa halaman, mas mapapatibay yung resistensya niya. So, hindi siya agad-agad na madadapuan ng anumang sakit. O kahit may stress, hindi siya agad-agad matatamaan ng stress. At nakakatulong din po siya para mabawasan po yung mga hindi kaaya-ayang amoy or sangsang ng amoy. So, pwede po siyang gamitin, ihalo lang po sa inumin, lalo na po sa hayop.
So, gaano po kadami? So, lagi-lagi po ang standard na recommendation po ay 2 kutsara per liter of water. So, 2 kutsara sa 1 litro ng tubig. So, pwede po siyang, kung sa halaman, spray or drench twice a week. Tapos, pag sa hayop naman po, edi ganun din po, 2 kutsara sa bawat litro ng tubig, ihalo po ihalo. So, inihalo na nga sa tubig. So, pwede mo po siyang gamitin bilang inumin po ng hayop. So, yan po. Sunod naman po yung lactic acid bacteria serum o yung labs. Ito po medyo matagal-tagal ang proseso po nito. Pero madami pong gumagawa nito kasi parang Yakult lang ito. Parang sa tao lang na ano. So, ang mga materials po na kailangan niya. So, nandito po si 100 gram na powdered rice, 1 liter na milk, 1 liter din na tubig, plus 10 liter, ibig sabihin sa lahat-lahat, kasi gagamitin po yan sa lahat ng procedure. So, 1 liter plus 10 liters daw. Tapos, ang molasses naman, sa unang bahagi niya, 1 liter, tapos 1.5 liter na molasses. Tapos, isang bote ng beer. Sa formulation 1 po. So, dito mangangailangan ng beer. So, ang pamamaraan po para sa formulation 1, so, iburo daw po or i-ferment yung 100 grams na powdered rice o yung ground rice sa 1 litro ng tubig sa loob ng 1 linggo. Pwede naman daw pong gumamit ng 1 litro ng hugas bigas. So, after a week naman po, after makatapos ang 1 linggo, so dagdagan siya ng 1 litro ng gatas, tapos i-ferment uli or buburuhin ng 1 linggo, and after po ng 1 linggo, dadagdagan mo naman siya ng 1 litro ng molasses. So, pang-apat po na procedure, pagkatapos po ng 1 linggo uli, so kung titingnan po may pag nalagyan yung pinulbos or ground rice, tapos inilagay sa tubig, so 1 linggo po ang dadaanan niya na fermentation, dadagdagan ng 1 litro ng gatas. So, bali 2 weeks na po. Tapos, after a week naman, dadagdagan mo siya ng 1 litro ng molasses. Tapos, pang-apat pong linggo, after a week naman kasi uli, dadagdagan mo siya ng 10 liter of water plus 1.5 of molasses at 1 bote ng beer. So, pagka halo mo niyan, another 1 linggo na naman po bago siya magamit. Kaya bali 1 buwan. 1 buwan mahigit pala, 5 weeks. So, ang mangyayari sa kanyang fermentation. So, yun po. Ang gamit niya po, again po, pampatibay ng resistensya ng halaman. Sa hayop po, pang-improve ng kanyang immune system again. Tapos, yun po, nakakatanggal din po siya ng masangsang na amoy. Pag inihalo po siya, pwede din po siyang panghalo sa feeds. And of course po doon sa drinking water ng hayop. So ang dosage niya po 2 kutsara sa bawat litro ng tubig. Tapos po paano siya ilalagay pag sa halaman, pareho din po spray o kaya ibababad yung drench twice a week. So pareho lang po doon sa IMO. So, bali po yun po ang sa formulation 1 po yan. Sa formulation 2 po, ito naman po, ang gagamitin dito, 900 milliliter or ml ng gatas. So, ibig sabihin, hindi aabot ng 1 litro. So, para maging 1 litro siya, dadagdagan mo siya ng 100 ml na malinis na tubig
o kaya malinis na, hindi po malinis na tubig. Ang yung 100 ml po ay galing po doon sa liquid from fermented rice. So ibinabad na bigas. Pero pwede din daw po yung hugas bigas tapos 1 litro ng molasses. So ang pamamaraan po, gamitin daw una yung first rice wash. Ibig sabihin unang hugas bigas doon po sa kanin. Tapos po yung liquid na yun, yung hugas bigas, ilagay po sa container na nasa 3/4 lang yung pagkakapuno. Ibig sabihin may allowance po siya na kaunti. So kung mataas po yung lalagyan o kaya kung jar ang lalagyan, so dapat ma-estimate po ninyo na 3/4 lang ang pagkakapuno sa kanya. Tapos takpan daw po yung container ng 2 layer ng Manila paper para mas matibay. Then lagyan po ng label tapos iburo or i-ferment siya for 7 days sa loob ng 7 araw. Pag sunod po niyan, remove 100 ml or alisin po yung 100 ml ng gatas. Tapos, take 100 ml from the liquid between the bottom and top layer of the fermentation. So, ibig sabihin, yung liquid daw po between doon sa pinakailalim, ibig sabihin nasa gitna. So, yun po, kukunin mo po yung 100 ml nun, yung nasa gitnang bahagi, aalisin mo po yung nasa pinakataas, saka nasa pinakababa, yung nasa gitna po nun, yun po yung kukunin mo dun, yung 100 ml nun, tapos dadagdagan mo po siya ng 1 litro ng gatas. Tapos ibalik po yung cover, tapos lagyan po ng seal or label. So, i-ferment mo siya sa loob ng 5 araw. Tapos, pagka-ferment po niyan, sasalain po siya. Tapos, titingnan po kung gaano kadami yung na-kolekta na likido or liquid. Tapos, kung halimbawa po ang na-kolekta mo ay 500 ml na liquid, then dapat po ang ratio niyan ay kapareho lang, parang 1:1. So kung ang collected na liquid ay 500 ml, so idadagdag din po na molasses ay 500 ml. Tapos po pag halo na siya or na mix na ng maayos, so keep in a plastic container, ilagay po siya sa plastic container and pwede na po siyang gamitin. So yan po ang formulation 2. So, ito naman po, mas maiksi po yung fermentation niya kasi umaabot lang po siya ng bali 12 days. So, ang gamit niya po, ganun din po, pampatibay ng halaman, pampatibay din pampataas ng immune system ng hayop, pangtanggal din po ng masangsang na amoy, and yun po pwede siyang ihalo sa inumin at sa pagkain. So, ganun din po, yung dosage kung gaano kadami, 2 kutsara bawat 1 litro ng tubig. So, spray pa rin po para sa halaman, pero sa hayop ay pwedeng ihalo sa pagkain o kaya sa inumin. So, yun po yung lactic acid bacteria. So, fermented fruit juice. Alam ko po, ito po ay common na ginagawa ng mga farmer. Yung IMO, FFJ, FPJ, tapos FAA, kasi ang bilis niya lang gawin. So, sa fermented fruit juice, so ang materials din po dyan, kailangan nyo ng pwede pong 1 kilo na 1:1 po yan ha. So halimbawa po sa yung mga fruits. So bali halimbawa ang inihanda nyo ay 1 kilo ng saging, hinog po, pwedeng saba, 1 kilo din ng hinog na papaya, tapos pwedeng 1 kilo ng kalabasa o kaya kung walang kalabasa edi yung pakwan, pwede po yan. So bali 3 kilo po yung magagamit yung prutas. Tapos, dahil nga po 1:1 siya, so dahil 3 kilo sila lahat,
So, kailangan mo din po ng 3 kilong molasses. So, syempre po, dahil medyo madami-dami yan, so mangangailangan ka po ng timba. So, kung gaano kadami po yung sangkap, i-estimate din po na, itatansya din po natin yung size ng timbang gagamitin. Kailangan din po ng Manila paper, yung pentel pen, pananda para sa label, tapos panali. So, yun po, para matadtad yung mga sangkap, edi kailangan din po natin ng kutsilyo, chopping board, so yung paggamit ng PPE. So, yun po ang procedure, paano. So, kailangan daw pong hugasan ang prutas o yung gulay. Tapos, i-drain po siya, patuluin ng 5 minutes. Gayatin po. So, ang gayat po gaano kalaki. So, 1 pulgada lang daw po. Tapos, ilagay po siya doon sa container. Haluin po yung 3 kilos ng fruits at 3 kilos ng molasses. So, pagkahalo na po, punasan po. Bago po punasan, pwede pong lagyan ng screen. O kaya yung basket net, yung basket, sabi nga dito ay basket butas-butas. Yung ibabaw po nung yung mixture, pinaghalong sangkap. So, ang ginagawa pa po ng iba, dinadaganan or nilalagyan po ng bato. 5 to 8 pieces po na ang timbang niya ay nasa 50 grams, yung taas po nung nylon screen o kaya nung net. Tapos po, punasan po yung bunganga ng timba. Then, sa kapag malinis, so yun po ay ginagawa para hindi masira or mabasa yung Manila paper. So, pag okay na po, tuyo na po yung bunganga ng timba, then lagyan na po ng takip ito ng Manila paper, tapos lagyan po ng label. So, ganun din po yung inilalagay, pangalan ng concoction, date of production, kailan siya ginawa, tapos kailan ang pwede niyang harvest. So, si fermented fruit juice po, kailangan mo siyang i-ferment ng 1 linggo or 7 days. Pagka 7 days po, yun po, i-extract. So, yung nylon screen po, yun po ang pwede magamit ninyo bilang pampiga. So, kailangan lang po dito yung liquid or yung liquid, tapos isalin po siya sa malinis na container. Then yun po, nandun na po yung label na alam na natin kung bago siya. So, ang mga concoction po ay pwede siyang magamit sa loob po ng 6 na buwan. So, ang gamit niya po, siya po yung magsisilbing potassium fertilizer. So, ibig sabihin, pampatamis, pampadami po ng bunga. Pag sa halaman po. So, sa hayop naman po, pampagana po dahil sa lasa niya, taste enhancer. So, ihalo lang po doon sa inumin ng hayop. So, ang dami, 2 kutsara pa din po sa 1 litro ng tubig. Pag sa halaman, spray. Sige. Sunod po yung fermented plant juice. So, wala po siyang pinagkaiba sa proseso doon sa fermented fruit juice. Kaya lang po, ang pagkakaiba niya doon po sa ratio. So, si fermented fruit juice po ay 1:1. Ang fermented plant juice po is 1:2. Ibig sabihin po, pag ikaw po ay gagamit ng 1.5 kilos ng molasses, so kailangan mo po ay 3 kilo po nung plants. So, halimbawa, 1 kilo ng kangkong, 1 kilo ng talbos ng kamote, at 1 kilo rin po ng saha ng saging. So, ibig sabihin po magiging 3 kilo yan. Kaya po, 1:2 dahil 1.5 lang po yung part ng molasses. So, kung gusto man po ninyong pauntian yung sangkap, pwede naman po. Kaya po kung 1 kilo lang yung mga gulay o yung mga sangkap, halimbawa yung kangkong, talbos ng kamote, o kaya yung madre cacao, o kaya yung banana stalk, kung halimbawa 3 sangkap ang gagamitin mo,
So gusto mo lang 1 kilo. So ibig sabihin yung kalahati ay yung molasses po niyan ay kalahating kilo lang o kalahating kilo lang ang kailangan yung molasses. So yung proseso po ganun din po dun sa fermented fruit juice, lilinisan, hugasan, patutuluin ng 5 minuto, gagayatin po hanggang 1 pulgada. Mas maliit na gayat, mas maganda, mas mabilis po yung fermentation. Tapos hahaluin po siya doon sa container or sa lalagyan, yung molasses saka yung mga plants. Tapos po, lalagyan uli ng nylon screen yung ibabaw, lalagyan ng bato, mga hanggang 8 piraso na ang magiging timbang niya ay nasa 50 grams. Tapos pupunasan kung nagkaroon man ng kalat doon sa bunganga ng timba o ng container. Tapos lagyan po ng takip na Manila paper. Then ferment po siya for 7 days. So wag lang pong kalilimutan yung paglalagay ng label kung kailan ng kanyang harvest. So para malaman na sa ika-7 or ika-7 araw niya kailangan ko na pala itong anihin. So wag pong kalilimutan po yung label. Then pagka 7 day niya na po, pigain. So yun pong nylon screen magagamit siyang pampiga. Then sasalain po 'yan para maalis po yung mga buo-buong bahagi. Isasalin po siya sa malinis na lalagyan or container. So yun po, ilalagay nyo na po doon sa container yung pangalan mismo, ay yung pangalan ng concoction, tapos kung kailan po na harvest. So, para at least po alam nyo kung hanggang kailan lang yung gamit sa kanya. Kasi sabi nga po, mas mabisa po yung concoction sa loob po ng 6 na buwan. Then, ang gamit niya po sa halaman, natural growth enhancer daw siya. And of course, dahil plants po yan, kung mapapansin nyo po, yung talbos ng kamote, sahan ng saging, kangkong, so sila po ay nakakapag din daw na kumbaga parang nitrogen fertilizer siya. So sa hayop naman po pareho din po, natural growth enhancer. So kailangan nyo lang pong ihalo sa inumin na tubig ng hayop, at kung sa halaman naman po ay spray or drench 1 to 2 twice a week po. So, yun po yung gaano kadami, 2 kutsara sa bawat litro ng tubig. So, ito naman po si fish amino acid. So, dahil fish amino acid, so pwede pong gamitin dito yung mga pwedeng isda, yung mga internal organs or lamang loob ng isda, pwede din yung sa may hasang. So, yun po. Pag nagkakandak po ako ng training, mas madali po. Mahirap po kasing bumili nung mga lamang loob na kasi minsan ibibigay sa'yo yung sobra ng bantot. Kaya minsan bumibili po kami nung sariwa pang isda. Kasi iba talaga yung amoy. Pag mga ilang araw na ang nakalipas ng mga nahihinging libre. So, ang ratio po nito is 1:1. So, halimbawa, 1 kilo nung isda at 1 kilo din nung molasses. Then po, kailangan pa din pong hugasan at hugasan po yung isda. Patuluin ng 5 minuto, tapos po gagayatin po siya ng 1 pulgada. Tapos kagaya din po nung mga nabanggit na mga nung sa FPJ at FFJ. So, ilalagay din po siya sa timba at hahaluin. Tapos po, tanggalin po or punasan po yung bunganga nung timba or container. Tapos po lagyan ng Manila paper or lagyan ng takip, talian. Tapos lagyan po ng label. So, yun po ang pwede din pong gamitin, ilagay din dito. Pwede pong bago nyo po takpan yung halo ng isda sa molasses, pwede pong lagyan uli ng nylon screen.
Tapos po daganan ng bato, sabi nga po yung hanggang 50 grams yung yung bigat niya, para po pag hinarvest nyo po, mas madali na po yung pagkuha ng mga na-ferment na isda at kasama yung molasses, mas madali yung pagpiga. Tapos yun po, ang fermentation po sa kanya ay 2 linggo or 14 days. Tapos po, yun po, pag piniga na siya, after 14 days, so ilipat po siya sa malinis na lalagyan. So, wag pong kalilimutan lagi yung paglagay po ng label. So, ang label po, again, pangalan ng concoction, kailan siya na-harvest. So, ang gamit niya po ay nitrogen fertilizer. So, ibig sabihin, pamalit po siya doon sa paggagamit ng urea. Kasi mas mataas yung kanyang, sabi nga, fish amino. So, doon pa lang sa amino, ibig sabihin, mas nitrogen po ang pinopromote niya. Then, sa animals naman po, protein supplement. So, yun po. Gaano kadami? 2 kutsara pa din po sa bawat litro ng tubig. Sa halaman po, pwedeng spray. Pag sa hayop naman po ay halo sa tubig. So, yan. Tapos, meron din po tayong Oriental Herb Nutrient o OHN. So, may 2 po yan, OHN1 and 2. So, yung mga materials po, yung OHN1 po ay 1 kilong bawang, 1 kilong luya, 400 grams po na muscovado sugar, pero kung sabi nga po, pwede naman po na gamitin na lang yung molasses. Tapos, 2.4 liter of cocoa vinegar, yung suka galing sa nyog. Ang OHN2 po, ang sangkap naman niya is 200 gram na sili, yung chili po, yung manghang, tapos 100 gram na makabuhay. So, sa OHN1 po, yun, ang procedure po, balatan po yung bawang at luya, tapos hiwain po siya. Sabi, kung yung bawang po, hindi pwedeng hatiin lang, tapos yung luya po, ang gayat po sa kanya, 1 pulgada din, haluin, kasama po yung muscovado, or yung molasses, tapos punasan po yung bunganga ng lalagyan, tapos lagyan pa din po ng label kung anong concoction siya. Tapos syempre po, kung kailan siya ginawa, dapat nakalagay doon kasi wag po muna yung kailan siya pwedeng i-harvest kasi may susunod pa po siyang hakbang. So, after 3 days po, hahaluan mo po kasi siya ng suka. So, after 3 days po na nalagyan na ng suka, tatakpan uli. Then, saka mo po siya i-ferment yung unang extraction, unang fermentation niya for 10 days. So, ibig sabihin po, may 13 days or 13 araw siya na dadaanan. Then, after po niyan, after 10 days, so yun po, sasalain, yung kukunin po natin yung liquid or liquido niya, ililipat po doon sa lalagyan para po magamit na. So ready to use na siya para sa hayop. So, pwede daw po siyang gamitin sa hayop. Yung OHN2 po, yan na po yung gagamit ka ng makabuhay at sili na maanghang. So, pwede din po siya na po yung pwede nating gamitin po sa halaman. So, yan po ang OHN2 po ay yung unang extraction po, pwede mo siyang lagyan ng 2.4 liter of vinegar, tapos 200 grams na sili, tapos 100 grams na makabuhay, and i-ferment po uli ng 10 araw. Tapos po, sasalain po siya. And pagkasala po, lalagyan uli ng 2.4 liter uli ng vinegar. Kaya bali madami pong litro ng vinegar ang magagamit. 200 grams uli ng sili at 100 grams na makabuhay para sa third extraction. So, filter uli or sala uli.
at ilipat sa malinis na container. So, lagyan po uli ng label. So, ang pagkakaiba lang po nito, pwede mo siyang lagyan na first extraction, second extraction, third extraction. So, yun po. Ano ang gamit niya? So, ang gamit po sa halaman, pest repellent. So, sa hayop naman po, immune booster. So, pampatibay din ng immune system. So, ihalo lang doon sa iniinom niya o kaya sa pagkain. Tapos, kung sa halaman naman po, spray. So, yan po yung gamit. So, 2 kutsara sa bawat litro ng tubig. So, sa calcium phosphate po, ito po ay, ang materyales po nito ay yun pong mga buto ng hayop, pwedeng galing sa baka, pwedeng galing din sa so, ang nirecommend nga po dito ay 1 kilo daw ng buto sa ruminants, ng ruminants. So, yun yung nakikita ko pong recommendation niya. Yung shells, so yan, pwede pong seashells. Tapos, siyam na litro po ng cocoa vinegar kasi 1:9 po ang ratio niya. So, paano po? Hugasan uli yung kung buto or shell ang ginamit at daw po ihawin. So, ang purpose po nito para matanggal po yung mga taba na nandun. Then, pag medyo brownish na po yung color, hindi po siya yung overcook hindi sunog. So, tanggalin na daw po yung, yung iniihaw na buto o shell. Tapos palamigin siya at hugasan uli. Dapat patuluin, mawala yung tubig. Then, ilagay daw po sa timba o sa container, saka mo idadagdag yung 9 na litro ng tubig, 9 na litro ng cocoa vinegar o suka galing sa nyug, tapos punasan lang po yung bunganga para maiwasan na mabasa yung Manila paper, kasi tatakpan po siya ng Manila paper at tatalian. Then, i-ferment po siya or ibuburo sa loob ng 30 days o 1 buwan. So, after 30 days po, salain po siya at ilipat sa malinis na lalagyan. So, ang pagtatakip po, pareho din po siya or applicable po siya doon sa mga naunang nabanggit. Ang lalagyan po, dapat po ay hindi mahigpit po yung pagkakasara. Kung sakali man pong mahigpit, kasi minsan, mas pinipili ng iba na butasan na lang yung bunganga niya instead na maluwag. Kasi halimbawa po natabig, so hindi po siya basta-basta mabubuhos kasi okay po yung pagkakatakip. So pwede pong loosen o kaya pwede din naman pong butasan na lang yung takip ng container. Basta po maliit lang. Parang kahit mo siya, hindi basta-basta lalabas yung liquid. So, pwede na po siyang gamitin. So, ang gamit niya po, calcium sa halaman po ay calcium and phosphorus source. Sa animal, so calcium source for bones. So, yun po, pag animal or hayop, panghalo pwede pong ihalo sa inumin, tapos pag sa tanim, spray din po. So, 2 kutsara sa bawat litro ng tubig. So, yan po si calcium phosphate. So, yan po yung mga concoctions na kadalasan po na ginagamit na ng mga nakapag-undergo po ng training tungkol sa mga concoction. So, kung titingnan po, malaki po yung pakinabang niya, hindi lang po doon sa lupa, syempre lalong-lalo na din po sa tanim, kahit po sa hayop, ibig sabihin, mas nagiging ligtas po yung ating mga hayop sa kahalaman at syempre tayo po yung mas makikinabang niyan kasi po yung mga kinakain natin ay wala na pong halong chemical.
So, hindi lang po yung hindi lang po yung hayop ang ginaganahan, kundi pati tayo kasi alam natin na wala na pong halong chemical po yung ating kinakain at yung halaman din po sabi nga po ang gulay daw ay pampahaba ng buhay. So mas magiging totoo yung sinasabing pampahaba ng buhay kasi mas ligtas na siyang kainin dahil wala na po yung mga residue na ibinibigay po ng mga chemicals na inilalagay natin kung ang pinapractice pa natin ay yung conventional na pagsasaka. So, yun po yung pinaka-ano. Yun nga lang po, matrabaho. Hindi siya kagaya ng fertilizer, yung synthetic, saka yung mga pesticide. Nabibili ka lang, susundin mo lang yung label niya, pwede mo nang gamitin. Ito, madami pa tayong dadaanan, may fermentation pa, may 1 linggo tayong hihintayin, may mahigit 1 buwan, may 2 linggo. So, madami po siyang dadaanan. Pero, okay lang po yun para lang masiguro natin na ligtas yung ating tanim, ligtas yung ating hayop, ligtas tayo at ligtas po yung ating paligid. So, yun po yung kagandahan ng paggagawa ng organic concoctions and extracts. Okay, so maraming salamat po, Ma'am Emily, ng TESDA R5 para sa talakayan regarding sa producing organic concoctions and extract. Ayan, okay. So, marami-rami na naman mga farmer enrollees ang ating na gain na mga kaalaman, lalo-lalo na po dito sa organic na itong mga concoction and extracts. Napakahalaga po nito kasi ito yung gagamitin natin sa ating mga tanim or sa hayop pa po ay nagagamit din ito. Okay? So, bukas ay pagpapatuloy natin ang talakayan. Pero again, tapos na po kasi yung producing organic concoctions and extracts. So, bukas po ay atin namang sisimulan ang bagong paksa naman. Pero ito pong paksang ito ay ito po ay mahaba-haba. So, ang paksa pong ito ay tungkol naman sa producing organic vegetables. Okay? So, makakasama pa rin po natin si Ma'am Emily bukas para i-discuss naman sa atin itong bagong paksang ito, producing organic vegetables. Okay. So, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, sa Provincial Local Government Unit ng Cam Norte, OPAG at ng 12 LGUs ng Camarines Norte. Siyempre, sa aming Center Director, si Ma'am Elsa, ang Chief ng aming IS, si Ma'am Prime, at siyempre nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan, at si Miss Joy Dean, ang ating admin staff ng IS. So maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas, araw ng linggo, tandaan po natin, 9 to 10 ng umaga po tayo. Same station of course. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe, stay healthy. Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Just mabalas po. Siguradong pagkain sa buong bansa.